to my channel, Alvation USA T2 today. A lazy Monday. Pero no choice tayo. Tayo'y maglalaba ngayong araw. So, come on, samahan niyo ako maglaba. Maglalaba tayo ng bedsheet. And this one, and also that one. Since maglalaba tayo, ganito tayo dapat ang itsura pag naglalaba. Sabi nila, pag ganito ang buhok mo, mukha kang maglalaba. Parang kang maglalaba lang. Yan. Dapat ganyan ang buhok pag naglalaba. Okay, nandito na tayo sa laundry room. So first of all, ang gagawin natin is open this, of course. Ang maglaba dito. See. Detergent, stain remover, color protector. Okay. So, ilagay natin. Separate. Ayun. And then, close natin. Close. Okay. And then, power. Di tayo sa hand wash. Punta tayo sa color normal. That's it. So, cold pa rin siya. Ilagay natin sa high and then normal. Pwede nating ibahin. Pwede nating i-heavy, which is not heavy naman. So, normal lang. Lagay natin sa medium. So, cold. Okay. And then, don't forget to put Downy. Okay. So, 1 cup of Downy. Lagay natin dito sa softener. Okay. And push the bottom. Okay. So, start. Okay. So, we will wait 58 minutes or 1 hour. See you later after 1 hour. Start na siya. Okay. Matik na yun. Ayan na yung water. Yan. Pag natapos na yan mamaya, transfer natin dito sa dryer. Okay. So, see you later. Tumunog na siya. So, finish na daw. Check. So,
finish brother. Oh, siya finish. So, lipat na natin dito sa isang butas. And then, check natin to. So, medyo madumi. Yeah, madumi. So, Jasper. And then we will put this one. Tapos na din ang dryer. Check natin. Dry nga ba? Yan, dry nga. Lagyan na natin dito sa basket. Okay. Okay, so balik na natin sa bedroom. Thank you. Ayan, I'm here again. So, natapos na pa tayo sa paglalaba na nakaupo kasama si Jasper. So, total of 2 hours. Watch hour. 2 hours each. Ganun lang maglaba. Magic. Yes, for magic. Okay, guys. Don't forget to hit like and subscribe. Thank you for watching.